Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagboong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Philippines. Your honor, please, pakinggan mo Reaction at komentaryo Hihimayin ni Ben Paimo Ang bawat isyo Your honor, please Baka kurang sa gobyerno Wala siya sinasan ko Mga baho ibibisto Kahit siya Trabaho lang walang personalan 🎵🎵 Pagkamaan, mabuhugulan 🎵🎵 Humintar Dito lang malalaman Si Sibit pun inyong samahan Your honor, please inyong pakinggan, Mga isyon sa ating bayan, pag-uusapan Your Honor, please. Problema ng ating bayan Talakayin pag-usapan Upang magliwanagan Ang taong bayan Your Honor, please. Your Honor, please. Pakinggan mo Reaksyon at Komentaryo Hihimayin Ibigay pa ang bawat isyo Trabaho lang personal personala Ang tamaan Mabububula Komentaryong Pakatotohanan Dito lang Malalaman Sige pun Inyong samahan Your honor, please Mga isyo sa ating bayan pag-uusapan mga isyo sa ating bayan pag-uusapan Your Honor, please. Philippines. Magkaiba man ang ating pananaw, hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please, in defense of truth, justice, and freedom. Pilipinas, magandang gabi po. Philippines, good evening. Hi, Miss Universe, magandang gabi po. Good evening. Ben Paipon po, para sa ating uh, Your Honor, please, inviting you now to join us alas 8 hanggang alas 10. Ano po? Every day, every night. Monday to Friday. At ngayon po ay Huwebes. At 7 ng buwan ng Oktubre. Madam Lenny Robredo files her certificate of candidacy making it now official that Lenny Robredo, our Vice President, is running for president. Approve po ba sa inyo? Ha? Huh? <laughs> okay. Approve! Okay na. Ayos. Official na po, na kandidato ang ating uh, uh, Vice President, Lenny Robredo. It is not yet official who is going to be the Vice President. But it looks like It's going to be the uh, the president of the uh, Liberal Party, which is no less than Senator Francis Kiko Pangilinan. Meron pang ibang mga uh, hakahaka, namag meron pang uh, ibang mga uh, mapili, but uh, uh, the Bowser You know, yung yung uh, nagugustuhan na po yata at tila na pagpasaan na rin po ay walang iba kundi ang uh, uh, next Vice President of the Republic of the Philippines. Uh, walang iba kundi si Senador Kiko Pangilinan. Ayan. Sa kanyang uh, talumpati, sa office of the vice president kanina napakaganda naman ang mga mensahe po ng ating uh, vice president and so and soon to be the president of the Philippines may nagustuhan po ako kanina uh, lalo na nung ikinukwento ko na sinikap po niyang mapag-isa ang at ating mga oposisyon. Ha? Huh? Pero bago niyan, uh, magandang gabi muna sa ating mga listeners kasi nawawala na ho dito sa ating ha? <laughs> huh? Nag, na, na, nabubura ka agad eh. Ibe magandang gabi. yods, salaw. Ha? Huh? Good evening, Sir Ben Paipon, UHP, Your Honor, please, and Miss Universe. To all BSC family, more power to your program. God bless and stay safe always. Eve, thank you very much. Parang Jimmy Tuplano, magandang gabi padre. Good evening pare, sabi ni Jimmy Tuplano. Plano, uh, greeting us from the Chinese General Hospital. Okay? Pare, good evening. Magpagaling ka at marami tayong gagawin. Joanna De Castro Francisco. Good PM, share dan po, sabi ni Joanna. Maraming salamat. Jomai Memar, watching. Christopher De Vera, magandang gabi po, Jomai. Magandang gabi po, Sir Ben. I'm watching po. Okay? Jenny Soldevilla, good evening po, Sir Ben. Stay safe always po. Mary Hilma Wong, oh, watching. Eras Eras, hello, good evening, good PM, Tata Ben. God bless. Beth Pipon, uh, ina uh, pamangkin bagandang gabi sa iyo at sa lahat ng iyong mga uh, mga kapamilya natin diyan good evening more power po sa inyong lahat stay safe ha huh? Jenny Soldevilla watching from Tondo Manila Ganon din po si Ma'am Mercy Ong magandang gabi po Sir Rufino Pablo Tataping good evening Josephine Roquero with a heart and a smile. Angelica Paz, Happy Thursday po and more power Sir Ben and Madam Lin and uh, to the whole BSC family. God be with us all. Ingat po lagi. Yan, ang ganda naman. Angelica Paz. Mary Hilma Wong, magandang gabi po. God bless and more power po. Demis and uh, Danny Santos. Insurrectos, Padre, good evening. Oh, magandang gabi. Uh, good evening po, Tata Bin. Ayan. Amlep uh, Redmond. Oh. Amlep Redmond. Good evening. Hello po. Naimbag nga rabii watching Cagayan Valley. Oy. Amlep Redmond. Ah. Huh? Good evening from Cagayan Valley. Ako, ang dami na ho nating taga subaybay so, ho. ho. Inaantay siguro ko anong sasabihin ko kay Ma'am Lenny. <laughs> I know you are very uh, excited ho uh, about uh, tonight's program because dito nyo malalaman ho. Kasi nyo malaman na talaga. No? Pero alam, alam kong alam na ninyo ito eh. Pero bago ang lahat ho muna ito. Josephine Roquero, good evening, Sir Ben Paipon and Miss Universe. And your honor, please. More power to your program. Keep safe always and take care of your health. And God bless us all. God first, I'm watching now, whether you like it or not. <laughs> Josephine Roquero, Good evening, ma'am. gabi po. Sunny Gatmaitan Garcia. Hi, good evening, huh? Agandang gabi, Sir Ben. God bless po. Okay. I'm lap uh, red bond. like and share dan po. Ay, salamat po, kagayan. Dadami po ang ating mga viewers. Oh, ngayon, uh, sa mga hindi pa po nagla-like and share, magdagpa-follow po. Uh, please follow us sa ating uh, page sa Broadstream Cast Communicators. Huh? Please lang po. I-follow If po ninyo ang ating programa sa Broadstream Cast Communicators sa page po ng Broadstream Cast Communicators. Lola Kadaraw, oh, good evening, insan, magandang gabi. Angelo Pahayon, good evening, watching and sharing. Oy, salamat po, salamat, salamat. Edgardo Simon, hindi ba si Trillanes ang inendorso ng sambayanan o sambayan for Vice President? Uh, no, isang bayan, some bayan uh, just endorse the president and allow the president to pick or to choose her vice president. And that is what's going to happen here, huh? paring Edgardo Simon, okay? Uh, Jonathan Arizabal, Espanya. Tatay Ben, magandang gabi watching from... Saudi Arabia. Oy, magparehistro ba kayo ha? <laughs> Jonathan, uh, Saudi Arabia. Shout po kay Sir BBM. Oy, oh my God. Uh, really? Uh, for President. Thank you. Uh, okay. Jonathan. Oh, all right. Taga, taga BBM pala siya. Hmm. Elizabeth Pipon is also watching. Good evening po. Ito Ben. Ayan. Emla replied to Edgardo, hindi ba si Trillanes? Aha, may, senador, senator, po siya. Pag senador si uh, uh, Sunny Trillanes po ngayon, ha, padre? Alright? Nola Kadraw, good evening, Manong. Sabi ni Nola, oh, kumusta po ang pamilya? Ha? Nola, everything okay? No problem? Salamat po. Josephine Roquero, share, done. Oy, salamat po. Sabi Gabot, partner, how are you? Are you happy? <laughs> Sabi, watching you, Idol Ben Paipon. Thank you very much. Keep up the good work, my friend. And stay safe. Stay healthy. Ha? Huh? Wag mong, uh, wag mong, ah mong balbas mo. Baka manghina ka, padre. Ha? Huh? <laughs> okay. I'm left, Wala po kayo, sharer, badge, sharer public and five group. Salamat. Uy, ang galing naman nito, partner. Ha? Salamat, salamat, salamat po sa iyo, ha? Amlap Redbond, Okay. Yan po ang ating uh, mga uh, mga viewers po sa mga sandaling ito. Pero madami na po ang na nasa nasa bisitahan ho, ho. Pero dito na tayo ho, mga kababayan. After uh, so much anxiety and uh, so much of expectation about whether or not madam leni robredo will uh, take the challenge to run for the president saw wakas po mga kababayan po mga kapwa pilipino buong loob ho yan ang sinabi ni madam leni Ma'am leni buong loob ko po na tinatanggap ang hamon ng panahon. I think this is really the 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 essence of, public service. Lalo po nung sinabi niya nag nag-uusap-usap po sila at sinasabi, uh, para bagang hinihingi madam oh nag-uusap niya yung mga nasa ibang posisyon yung mga, uh, mga kasama po Madam, pwede naman po ko yung maging vice namin eh. Ganun oh. No? And uh, simple lamang po ang sinabi po ni Madam Lenny. Itong panawagan po ng pagkakaisa. Oh, it's not about position. Natulala po ako doon oh mga kababayan because Everybody was gunning for the presidency. <laughs> And after the meeting with the uh, vice president, tama nga naman ho, sa position ho sila. Nagdeklara ho kaagad, nagpagkakandidato pang Pangulo. Ayan. Pero the vice president did not waver because she had the people and the country in mind. Nasa isip, nasa puso ni Madam Leni, ang taong bayan at ng ating bansang Pilipinas. At tinitignan po niya ang mga katangian na dapat po makakasama po sa pagtakbo sa pampanguluhan. Competent, she is one major factor here competence but above all else your extreme desire to do public service and to end oh all and to end any signs of abuse of authority any signs of corruption. Hindi naman po niya sinabing e, she will end. Pero ito po ang pagsusumikapan po niyang dampanan sa kanyang pangpanunungkulan bilang isang Pangulo ng Republik. Tapusin ang paghihirap ng taong bayan nakikita po niya as vice president today and for the past six years po, mga kababayan, nakita po ni Madam Lenny ang kakulangan at pag-aabuso ng administrasyon na ito. We need a mother like Madam Lenny Roberto The mother knows best. Emlap, Red wala po kayo sharer Bunch, sharer public and ah, uh, uh, salamat, five group salamat. Ha? Huh? Edgardo Simon, why would P.P. Robredo choose Pangilinan when he has never been in the picture? Ang mga napagpipilian noon, it, if memory serves, were Robredo, Trillanes, and Carpio. Ngayon lang po Iyata, ang siyang pangilinan. Okay. That is the, you know, uh, sabag, ang, uh, ang coach ang um, may, uh, may pili niyan, partner. <laughs> ang coach ang um, may pili niyan isang bayan uh, gave the prerogative to the uh, candidate na piliin, pumili ng kanyang magiging vice president. Pangilinan has been in, the, in public service for so many years. Nag-umpisa po yan bilang konsihal sa lungsod Quezon. you remember, Padre? Wala pa ako na din ni Goyata na kaso ho na isinampala bang kay Mr. Pangilinan but very dedicated to the service. Dedicated to the party. Dedicated to the Filipino people. Ang ganda rin po ng wife po niya. Di ba? Sharon. Kanita. Ayan ho. Yan si Kiko Pangilinan. Oh. Hindi po napapag-usapan. Pero sa puso ni Madam Lenny, nandyan po siya. And probably, she has every reason to believe na makakatulong po sa kanya. Oh. Sa pampamuluhan, kung sakali po iluklok natin, iluklok ng sambayanang Pilipino, si Madam Lenny will be Kiko pangilinan. Siguro naman may bibigay na po natin ang trust and confidence to the incoming President of the Republic of the Philippines. Okay? Ariglado. Catherine Calvin, watching. Oh, magandang gabi. Good evening. Present po. Mabuti naman. Dapat present ka. <laughs> okay? Uh, Norberto Paipon, Watching, watching, the uh, Espiritu is also watching. Edgardo Simon, hindi kaya mas malakas ang Lenny for president, Chris Aquino for vice president. Chris Aquino's name also appeared, they uh, Immediately after the uh, address of the vice president from uh, the residence po ng vice president. uh, lumabas kaagad yung lumitaw kaagad yung Chris Aquino. Oh. At meron pang ibang uh, pangalan like Grace po. Alam po ninyo mga kababayan, ang lahat ng mga personalis, per personalities na ito ay malakas. Oh. Malakas ang kanilang hatak oh, sa sa mga butante hindi hindi matatawaran we have tried them Chris Aquino grabe talaga ang hatak sa taong bayan na uh, si Grace Paul ganun din po si uh, uh, Kiko Pangilinan ho uh, hindi pa po yata nakaranas ho ng pagkatalo naman nito sa kanyang uh, buhay politika let us give it to Lenny ho. Uh, uh, hindi ko alam kung nakapag-file na ho uh, si uh, senador Kiko Pangilinan officially. But uh, if that is the choice of Madam Leni Robredo, siguro naman, just like sa isang bayan, nagpagkaloob po kay Ma'am Leni, ang uh, karapatan na mapumili ng kanyang Vice President, siguro naman po eh, may, pag, may bigyan na ho natin yung tiwala sa kanya. After all, si Ma'am Lenny po, mapagkakatiwalaan po ng taong bayan at makakaasa po ang taong bayan na gagawa po ito ng kabutihan para sa taong bayan. Okay? Fact is that, wala si Pangilinan na sa usapan at wala naman po sinabi ni Robredo na gusto niya si Pangilinan or VP. Antabayan na lang natin, Mr. Simon. ha? Okay? Antabayan natin. Mon Mendoza is watching. Good evening, Mon. Susie Veracruz. Veracruz. Hi, good evening, Tata Ben. Shout out from New York. <laughs> yung mga taga New York, ha? Wag ko ninyong kalilimutan magparehistro para makaboto tayo. Napakahalaga po ang eleksyon ngayon. Lalong-lalong na ho, nananakot talaga ang Pangulong Rodrigo Duterte. I think this is his way oh, to declare martial law. Abangan ho ninyo ito mga kababayan. Ito ang binabalak ng Pangulong Rodrigo Duterte. Nag-ahamon, nag-ahanap nag, oh, nag, uh, nag uh, naghahanap po ng paraan para makapag ng emergency rule. Emergency rule. Oh. This is the only escape of the President now, mga kababayan. Kanya pa rin, Edgar siguro eto na po ang pag-usapan nun natin. No? Oh? itong uh, binabalak ko ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kauli-hulihan ng kanyang termino bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. No? Oh? There is no uh, basis under the Constitution na pwede niyang pagbawalan ang kanyang mga militar at mga police na hindi sundin ang utos ng, ng uh, Senado kung ito po ay mag-issue ng warrant of arrest for any official na hindi po tumatalima sa kanilang gawain bilang mga senador in aid of legislation. There is the power inherent upon the Senate, mga kababayan. Pwede silang mag-issue ng warrant for the arrest of any public official, excluding how the vice president and the president. Pinagbawalan ho ng Pangulong Duterte ang kanyang mga sundalo. Huwag ninyong sundin! E paano na lamang po kung susundin? Parurusahan niya yung militar, Anong gagawin po ng militar kung hindi po naaayon sa batas ang utos ho? Ano? Ang mga militar, ito'y pakatandaan ho ninyo. People of the uh, Armed Forces of the Philippines, the Philippine military, and even the police. The Filipino people, ito po ang amo ninyo. Commander-in-chief lamang po ninyo ang Pangulong Rodrigo Duterte, ang tunay na amo, ang taong bayan. Meron kayong pinanumpaan din sa ating, sa inyong mga oath of offices that you will defend and protect the constitution of the Republic of the Philippines. Okay? Isa pa ho, mga kababayan. So, Pinagbawalan ho niya ng mga sundalo at mga pulis. Abay, eh, lahat ng mga cabinet secretaries niya, pinagbawalan ho niya mag-attend. Dahil nag-aabuso daw po. Eh, but hindi siya mag-file ng kaso sa Korte Suprema. Kung so, merong abuse of discretion, abuse of authority from any of the senators, she can file that before the Supreme Court. Kasi wala din po siyang kapangyarihan na sitayan yung mga senador eh. Oh? Nananakot lamang ho ang Presidente. Wala ho siyang kapangyarihan yan. Academicians, lawyers, and so, yung mga professionals po, they are one in saying what the President is doing is unconstitutional and he is promoting a constitutional crisis. Is this going to be the beginning of a new regime? Just like Mr. Marcos, when his term has expired or expiring already, wala na ho siyang pagpipilian, hindi na siya makatakbo ulit. Bakit? Term limit eh. Dalawang terms lamang po ang Pangulo ho nung araw. Apat at apat na taon. Dalawang, dalawang terms. Four-year term. Okay? Eh, tapos na ang term niya. Hindi na siya po pwede. Ba'y nagdeklara ng martial law? tinanggal lahat, inabolish ang Kongreso, inabolish po yung Korte Suprema, pinasarado ho ang ABS, kinuha niya ang ABS-CBN. By the way ho, mga kababayan, that was the first time that ABS-CBN hindi naman po nawala sa air, pero iba po ang namahala. Oh, ganyan si Marcos ho. And then, pillaging the, the economy ho, na pinapatay ang mga tao, Pinakulong ang mga senador, pinakulong ang mga kongresista, kalaban po niya sa pulitika. Pagkatapos so. Sinamsampo ang kaban ng bayan. Huwag nilang sabihin sa atin, oh, mga kababayan, na hindi po nagdakaw ang mga Marcos. Napatunayan na po yan sa mga korte. Eh, anong sinasabi ho ni Mr. Bongbong na wala naman po siya noon? Nako, <laughs> Panginoon. Maalala po niyo yung kwento ng, ng driver ho. Driver po ni Mr. Ben Paipon. Ito <laughs> ho. Meron po akong driver. Mahal ko, si ma mahal ko yung driver ko. Ha? Matagal na ho siyang nanunungkulan sa atin. Pero nung uh, kalaunan, no, eh, nakapag-isip-isip ng medyo hindi maganda ang driver ko nag nag uh, uh um, magdato sa loob ng bahay. Kung ano-ano dinadala niya, uh, nakahanap po yata siya ng kalaguyo. So, so he needed some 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 money ho, para sa kanya sarili. Nagdakaw po. Nag, uh, kumuha ko ano, ano ano sa bahay. And then finally ho, naisipan niya marami na yata na, na, na nakaw. Na, Marami na siyang naku nakuha sa bahay. Ah, uh, gusto na niyang uh, mag-resign. Pero bago siya mag-resign, naisip po niya, tangayin yung kotse niya, na-drive niya. At yan nga po ang kanyang ginawa. Siyempre, nagulat ko si Tata Ben. O, nasa na yung driver ko? Ba't wala na akong sakyan? Nakita ko ni Tata ben ang pakay ng kanyang driver. Tata ben wanted to uh, to check on the driver, pero naglay lola si Tatay. Dumating ang panahon, malaki na ho yung anak niya, no, ng driver. Namatay na rin po yung tatay. Naisalin ho yung sasakyan sa anak. Eh nangailangan po ng trabaho yung bata. Napunta kay Tatay Nag, Nag- nagkikiusap, tanggapin para makapagtrabaho ulit, makapaghanap buhay. Ay eh, pinaalalahan ni Tato Ben ang ginawa ng kanyang tatay. So tinanggihan po ni Tato ben ang, uh, ang kagustuhan po ng anak. Pero nakita, nakita ni Tato ben yung sasakyan, hindi na po pinuna. Ubalis, yung anak at hindi na po bumalik. Alam po ninyo mga kababayan, napakakahulugan yung kwento na yan. And if you relate it with what is happening in politics today, you will find out na hindi po maikakailah yung kasabihan po eh ang santol hindi po nagbubunga ng mangga. Ang mangga hindi po nag, nagbubunga ng santol. Okay? Yan lang muna may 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 babalita na natin dito kasi eh uh, ito nag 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 oh, na maging pangulo na naman ng ating bansa ho pero hindi pa po niya inaamin na merong nagawang pagkakamali ang kanyang mga bagulang. Si Mrs. Imelda Romualdez Marcos po, mga kababayan, hinatulan na po ng sandigang bayan ito. Meron pong nakahain na apela sa Korte Suprema. Nakita na po natin ito pero hanggang ngayon hindi po umaandar at hindi ko po alam kung bakit hindi po umaandar. And even today, despite the fact that a decision has been made, seven counts of graft and corruption against Mrs. Imelda Marcos, hindi po siya nakakatuntong sa kulungan. Not even a nail sa kanyang paa. a lady. No? Oh? What a lady. Pagka ganyan po ang nanay mo, tatakbo ka pang presidente. Anong mukha ang ihaharap po sa taong bayan? Nakakaiya ko, mga kababayan. Lilian Gabriel, a blessed Thursday po, Tata Ben Paipon, and Miss Universe. Stay safe and healthy. More power po to your honor, please. Hello, Kuya Andy Lauzon. God bless us all. God first. Done sharing na po. Thank you very much, Ma'am Lillian. Huh? Uh, Rose Jorge Clado. Ayan, nanunood po siya. Ramon Mendoza. Yan, si Tata Ben. Walang takot, bumanat. Basta nasa tama. I salute you tatabin sa kalam ah, uh, sa tatabin lang sa kalam sa BSC family amalaka uh, ah, <laughs> sa kalam malakas ay ay ang bang ibig sabihin ikaw naman mo <laughs> Mr. Mendoza, bakit mo ba? Binabalik to, di ko minsan. Pati pangalan ho eh, nababaligtad, hindi ko ma-pronounce-pronounce. Ma Diyan po ako nang hihina eh. <laughs> ha? Ah, ganun ba? <laughs> ah, kailangan ba aralin natin lahat ng mga otots ito? <laughs> Mr. Men Mon Mendoza, magandang, magandang gabi po. Marwin Arevalo, Lenny Robredo. Wow! Lenny Robredo, Edgardo Simon, hindi po siguro susunod ang Air Forces kay Duterte kapag dineklara ang martial law dahil marami po na mga junior officers ang marangal at tapat sa tungkulin. Wala naman pong katulad ni General Ver, Enrile at Fidel Ramos si Duterte oh, na sunod-sunuran lang. Alam po ninyo mga kababayan, the only reason why Mr. Duterte cannot impose whatever he wants, oh, leading to emergency rule or martial law, hindi po niya tapak. Oh, ang armed forces of the philippines he may have the generals active and retired no? na iligay man po niya sa puesto ang mga uh, retired generals and some active generals mas marami po yung naiiwanan ho na hindi nagagalaw and besides marami pong mga bago bagong sibol na mga officiales ng Armed Forces of the Philippines and even the Philippine National Police Nananakot lamang ho itong pamunuan natin pero wag po tayo magpapakampante ho Mr. Benbo Mendoza wag ho tayong magpakampante katulad po ng virus baka si Mr. Duterte ho ay makalusot. nako mga iba mahirap na po we may oh katulad din po ng ginawa ng taong bayan kay Mr. Marcos. It took a lot of effort, powers, dugo, pinuhunan ng taong bayan para mabura sa kasaysayan ng Pilipinas ang ginawa po ni Mr. Marcos. Sa totoo lamang po mga kababayan, ang dami po ang nagbuwis ng buhay matapos lamang po ang diktadurya ni Mr. Marcos. That is why we who have experienced yung karahasan ng martial law, mga kaibigan, promised ourselves then and now, never again. Never again. Wag ko natin papayagan na merong isang nag-siraulo talaga isipin po niya na siya lamang ang nakakaalam ng ikabubuti ng ating bansa. Aalisin po niya ang kongreso, aalisin po niya ang mga, mga institusyon, pailalim po niya ang uh, mga, mga sundalo no? at mga pulis po natin. Wag naman po. Wag. Mr. Duterte, yung ginagawa mo ngayon, pakaisipin mo. Your popularity is waning. Hindi, na, hindi na katulad nung araw na nadedenggoy mo ang taong bayan. Sir, mag-isip-isip ka na. Ang mabuti pa po siguro for Mr. Duterte ho, ito po ang payo ni Tata Ben Paipon discreetly. Humingi ka ng paumanhin sa taong bayan. Kung hindi mo magagawa na openly, ha? may mga pamamaraan kung paano makapagpahati ng ah, panghingi ng kapatawaran. Sapagkat kung hindi po, Medyo mahirap po ang bukas po para sa inyo, Mr. President. Ha? Tandaan po ninyo, masama ang bukas para sa inyo. And I wouldn't want that you suffer the same fate that Mr. Ferdinand Edrolyn Marcos suffered then. He died in a foreign land. He was the ruler for 20 years in the Philippines, so mga kababayan, only to die sa ibang bansa. Pero ang nangyari ho, grabe, hindi kong maintindihan eh. Naka, na, nailibing sa libingan ng mga bayani. Courtesy of this president, Jesus Christ. Oh. <laughs> Ay, nako talaga, Mr. Mon Mendoza. Oh? Ay, nako. Marwin Arevalo, Lenny Robredo da po siya. Ha? Huh? Ayan, oh. Lilian Gabriel, Ah, uh, hindi pa. Uh, okay. Tama po ito. Hindi po susundin ng uh, Armed Forces of the Philippines ito. Si Mr. Duterte. oh So, many young officers already uh, na hindi po politicized. Gone were the days na ang mga sundalo ho natin at mga polis ay nasusuhulan po. Ngayon, siguro meron pa rin. Oh. Katulad po ng mga nasa gobyerno po natin ngayon na mga retired generals and active generals. So, under the wings of the president, nandyan pa po sila. Pero ilan lang po ito, wag po kayong maniniwala na hawak po ni Mr. Duterte ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas o ng Philippine National Police. Wala po siya nun. Tanya ho, I wonder if the Senate uh, sa pagpapatuloy po ng kanilang mga investigasyon ay masubukan ho itong si Mr. Duterte. Oh, Mag-issue nga ho kayo. <laughs> Mag-issue nga po kayo. Nag-warrant of arrest. Kay Duke, ha? Kay Duke. Hulihin nun niyo si Mr. Duke para mag-resign na ito. Subukan ho natin. Tignan nun natin. Magde-deklara kaya ng martial law si Mr. Duterte? Ano sa tingin ho ninyo, mga kababayan? Will he declare martial law because the senate issued a warrant for the arrest of mr Duque. ayan oh well, maganda singgurong panonoorin parang pelikula ire ha <laughs> ano sa tingin mo mr simon oh? lilian gabriel shout out po mga kababayan ko noong nabubuhay po si mr tony lagi ko po naririnig ang salitang inang bayan. Ngayon po sa mga nangyayari na, nabu, na, hu, na bubuo tatabin sa isipan ko na ang ipinagsisigawan ni Sir Tony na inang bayan ay ang ating kagalang-galang na VP Lenny Robredo ang nais nating maging presidente ng Pilipinas. Mabuhay po kayo at gabayan po tayong lahat ng ating amang lumika. God bless us all. God first. I know, when Tony Salaw was still alive, our founding president ng Broadstream Cash Communicators have been talking, iisa po ang aming kaisipan iisa po ang aming damdamin. We were talking about inambayan. Ito na po yun. It fits very well to a grand design na God only knows. Sana ko, ipanalangin po natin ang kabutihan ng bawat isa sa atin. Tignan po ninyo ang lahat ng mga kuba kandidato. Tignan po ninyo sila. Tignan po ninyo mga karanasan ho nila. Tignan po ninyo kung pwede masilik, maramdaman ang kanilang puso. At pakinggan po niyo si Madam Lenny at mar mararamdaman po niyo kaagad ang sincerity, honesty ng isang ina. Inang bayan. Ina o. Nag-iisang ina. Sa hanay ng mga kandidato. Lenny Robredo is a mother. She knows best. Marwin Arevalo Solid Robredo. Taga saan ba si Marwin Arevalo? Ha, Marwin? <laughs> Gina Esparango Noah Solid Robredo. Don Miranda Cruz. Eh hindi naman po kandidato ito si Duterte. <laughs> Binibiro mo lang yata kami. <laughs> Hindi naman po kandidat ito. Hindi naman po kandidato. Oh? Hindi naman po kandidato. Ah, gusto mo si Bongo? Huh? Okay. Don Miranda Cruz, Duterte, paginda po siya. Marwin Arevalo, salamat po sa pagsiwalat sa hindi magandang gawain ng mga Marcos. Huwag ko tayong mangingimi na sabihin po ang totoo, lalong-lalo lalo na po yung mga nakaranas ng kalupitan ni Mr. Marcos as a dictator of the Republic of the Philippines. How he plundered our economy, ho, mga kababay. Grabe, ho. Ricky Tisoy, never again. Rick, thank you, Padre. oh, parang si Jimmy Pituplano din. Never again. Oh. Los Unidos of Venteos is watching. Ayan, yes! Sabi ni Los Unidos. So, oh, talagang <laughs> dong, ha? <laughs> okay? I, I would like to, uh, gusto ko sana ng pagbigyan, ho? Itong si Dom Miranda Cruz, kung sana, uh, may, meron po siyang mga uh, gustong uh, sabihin din po dito, ho? nga lamang, ho. Uh, I'd rather not, uh, para hindi na po masira ang direksyon ng ating programa. Kung gusto mong magbigay uh, ng iyong ano, comments, pag, pag, paggawa ka na lamang ho ng page mo. Huh? And uh, for all you care, you can, you, you, can, uh, you can do whatever you want. Okay, Dong? Okay? Ayos. Huwag <laughs> ka nang uh, manggulo dito sa page namin kung hindi mo magustuhan ang sinasabi po ng mga nanonood ah, dito sa ating uh, programa, huwag ka na makisa makisaw di ba? Lumalansaw ang usana. <laughs> Lumayas ka na lang kaya. Ha? Okay? Mercy on watching po, pero nawawala po. Bakit? Huh? Nawawala daw po tayo. Ha? Huh? Hala Alahala, Rizal po. Ay, taga Rizal taga hala siya sa Rizal, ho, oh, sa Rizal, oh. Marwin Arevalo. Magandang gabi po sa lahat ng mga taga hala, -hala Rizal. O, oh, bahala na ako kayo si Ma'am Lenny dyan, ha? Okay? Catherine Calvin. Now that Lenny has announced her candidacy, nakalulungkot ang mga tao sa social media. They resort to character assassination in order to boost the candidacy of their chosen candidate. Nakalulungkot, oh, huh? uh, huh? Naka, nakalulungkot, uh, and at and at uh, talagang below the belt ang mga kirahan, parang hindi mga tao. Parang hindi professionals. Masandali lang ha. Uh, parang hindi professionals. Though hindi na ito bago, may, my gosh, our values seem to be deteriorating. Grabe ang siraan. Kung mahina-hina ka, you would never want to open the Facebook. It is everyone's right to choose who they want to support. Respeto lang. Tama po. Di ba? Respetuhan lang. Magkakaiban man po ang ating pananaw. Oh. <laughs> Hindi tayo dapat magkaaway. Oh. Sa dulo, uh, meron pong paraan para tayo ay magkaisa. Yan po ang pagkakaintindihan naman natin. Sana ho, magkaisa tayo at ipaglaban din po natin ang ating kapayapaan. Ha? Lenny Robredo forever! Marvin Arrevalo, Feliz Viernes por la noche, señor Ben, y a todos los Filipinos, Mel Rodelio Militante. Ayan, oh, good evening Mel, magandang gabi. Uh, and, uh, siempre po, sa lahat ng mga nanonood po sa atin ngayong gabi, magandang gabi po sa inyong lahat. Ang uh, campaign manager po ni Ma'am Leni ay uh, si Mr. Bob Aquino. Okay, si uh, Mr. Bob Aquino, and we will be uh, probably hearing more about what's going on, what's going to happen in the succeeding days, na, no? kasi tanda ano, ninyo, matatapos na po ang uh, filing of the certificates of candidacy. There will be uh, substitutions here and there. Hindi pa po ganap no? na ang mga nag-file ng kanilang certificates of candidacy will stick to that huh? position. Meron po mga magsasubstitute, meron po magpapalitan at maaaring may mga madidiscretion. Wala naman po sana. Pero uh, until November 15 when the last day for substitution will happen dito lamang po tayo. But in the meantime, ho, mga kababayan po, padalangin ho natin, walang mangyayaring masama. Magkakaibaban po ang ating mga pananaw, magkakaibaban po ang ating sinusuportahan. Sana ho, pairalin ho natin ang kalma at respeto sa ating isipan. Pakaisipin po natin ang kapayapaan na minimiti ng bawat Pilipino. Huwag po natin babasagin yan sapagkat in the end, in the final analysis, tayo rin po ang masisira. Okay? Approved. Musay Marglo. Good evening po, Sir Ben. Uh, God bless you po. Keep safe. Ayan. Thank you very much. Maraming pagawa. Maraming nagawa si VP Lenny. Ang Lai uh, Layan. Ayan. Si Rose Ore Clado. Good evening. Huh? Sana makabalik na ang ABS-CBN sa 2022, o oh, Marvin Arevalo. That is also our our ano uh, prayer. Oh, Salbahe talaga mga kasamahon ni Mr Duterte sa Kongreso. They forced the issue because Mr Duterte wanted it. Wala naman pong nakita na kasalanan ng ABS-CBN. Nagparatang ho, pinaratangan ho ang ABS-CBN. But all the government agencies concerned doon sa mga allegations na yan, nag-certify po sila. Wala pong kasalanan na nagawa ang ABS-CBN. And yet, ABS-CBN's franchise was cancelled. How do you decipher that? Paano niyo may paliliwanag yan? Mr. Barcoleta at Mr. Defensor. Nakakahiya. Natawagin ako kayo ng mga kongresiste. Ito si Mr. Defensor po yata. ho. Mga, mga tumatakbong pang Alcalde ho. Wala ka namang mapuntahan. Iba? Eh, <laughs> Sumiksik ka pa dyan sa Quezon City. Diyos ko po. <laughs> Si Marcoleta, saan po siya pupunta? Ah, party list pa rin. Ano po ipinaglalaban ho ni Mr. Marcoleta ho, mga kababayan? Itong dalawa, ang nanguna ho para sa rangkisa ng ABS-CBN ma ma mawala. Pinerwish po niyo ang libo-libong mga manggagawa ng ABS-CBN. Ma Makakarmagin po kayo niya. John Bocobo Barco. Ha? Magandang gabi po, John. Janet, good evening. Alex C. Aquino. Ha? Oh? Armando Badi Badillo, good evening. Tata Ben. Nagumpisa ang masasabang salita sa pinakamataas na tao sa Pilipinas. Kaya naanjaan ang maanghang na salita. O nga. Hmm? Wag iboto ang nagpasara sa ABS CBN. Ayan, ayan. pa. Yan ang sinabi po ni Mr. Barwin Arevalo. Mel, there is no need for the campaign. There is no need for the exchange of destructive words. The minds of the Filipinos are aware of the good and the bad habits of the candidates. Alam po ninyo mga kababayan, ang taong nag, uh, nagsasabi ng hindi totoo ngayon, huwag po ninyong pansin. Pero manapakahirap talaga ano, uh, na hindi po pansinin yung mga nagsasabi po ng talamagagalit. <laughs> nakaka nakakapikat talaga no pero as i've said earlier sana ho meron tayong uh, yung prudin, so, yung prudence uh, yung eh pagpapakumbaba there are people assigned to do that siguro we are one of them already and we are going to stand for it Pagkakatawanan na po namin para maisulong ang kabutihan, maisulong po ang kabutihan para sa lahat, lalong-lalong na sa ating bansa. Malaki po ang pagmabahal po ni Tata Ben sa ating bayan. Oh. Good evening po Sir Ben, sabi ni T. De La Cruz, Salvador. Josephine Roquero, sana wala na dayaan. Sa halalan sa 2022, sayang ang boto ng taong bayan kung mauwi lamang sa dayaan, lalo na sa mga probinsya. Ito ang uh, abatan mo natin talaga. Uh, I'm, pre I'm sure there will be uh, attempts oh, na pakialaman po ang ating halalan. There are indications already that even uh, mighty countries eh nagpapahiwatig uh, na oh, na makialam dito sa ating halalan. Parang napakalaki po. Oh, ang bansang Pilipinas. Oh. Pero sa totoo lamang, the Philippines is a strategic partner. Kanya pag-aagawan po tayo. kanya itong uh, issue po sa West Philippine Sea should be an issue na dapat sagutin ng mga politiko ano ang gagawin po ninyo if you are voted President of the Republic of the Philippines. Palalayasin ba ninyo ang mga incheck sa West Philippine Sea? Makakapangisda na po ba ang ating mga mangingisda Oh. Sa Scarborough uh, Scarborough Shoal. Mapapalayas po ba ninyo ang mga daan-daang mga warships ng China dyan sa West Philippine Sea? Tignan natin anong gagawin nun ito mga magagaling na mga politiko na kumakandidato pang Pangulo. Okay? Lenny may malasakit at may gawa. Go Lenny Robredo Marwin Arevalo. Jimmy Tuplano, para next, pipilitin kong lubabas para may gagawin tayo. Mabuhay ka, sabi ni Jimmy Tuplano. part uh, ah, huwag kang magmadali. Ang, ang intindihin mo, magpagaling ka. Alam po ninyo mga kababayan, medyo matagal nang nasa hospital itong ka. nung natin. Eh. Meron po siya, meron pong uh, sinusuri ng mga doktor. Ah, huh? meron meron po yatang uh, problema ho sa something internally, huh? uh, pero mukhang maayos na sapagkat identified na po. But I think it's it needs an a, a, a operation. Pero the biopsy is uh, over already. Uh, I think uh, bukas malalaman na po kung ano mangyayari po dito. Ipagdasal naman po natin ang ating uh, kapatid, si paring Jimmy Tuplano, para makatulong po sa ating gagawin para sa hinaharap, para sa ating bayang Pilipinas, para sa ating inang bayan. Oh, okay? Ed Bausa. Ayan, nanonood, nakikinig, si paring Ed Bausa. Melito Rodelio Militante, and most of all, we cannot find ourselves in other people. Okay? At Bausat Watching Tatabin, sana matapos na ang COVID-19. Panalangin po yan ni Marwin Arevalo. Tama po. Ito, COVID-19, talagang problema pa po ito eh. Ang kinatatakutan ko po dito mga kababayan eh uh, itong COVID-19. Arabago ng uh, pinipilit ng DOH na pababain ang bilang. Ang nilalathala nila yung mga kulang-kulang uh, ho eh, ang data ho nila to point na sasabihin, oy, baba, bumababa na, magluwag mag, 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 na tayo. Pagka gano'n nga naman po mangyayari, wow, para bagang magaling, magaling ang gawa ng ating administrasyon. Pero ang totoo niyan ho, mga kababayan, pati sa bilang ng mga patay, hindi mailagay-lagay ang tama ho na bilang. Kasi may glitch, meron daw pong problema sa kanilang mga, ewan ko kung ano, yung mga nag-gather ho ng data ho nila. Patay na. E di lalo na ho sa virus mismo. At least, babuti nila ang Okta Research is a little bit more factual ho. At sinasabi nila, pababa ng kaunti, pero hindi po malaki. Hindi ako naniniwala na 10,000 lamang po buong bansa ang COVID cases ho, na naitatala araw-araw ngayon. Umabot po tayo sa 20, 20 dose. Eh. E wala naman pong pagbabago na ginawa sa responde sa COVID virus. Wala naman po eh. Meron po bang uh, tracing? Meron po bang testing? Yung talagang malawakan at talagang puspusan na ginawa po ng ating gobyerno. Wala. Kung hindi, level 4 lang. Anong tawag na yung uh, pag-lockdown uh, po sa isang lugar lang? Anyway, sana ho ang ating Department of Health ay magiging truthful para makita ho natin ang totoo problema po kasi dito eh, hindi natin alam saan nandun yung virus. Hindi po natin alam. Ang dami pang mga hindi na bakunahan. Magkakaroon tayo ng kinatawag na face-to-face -face learning. Ano mangyayari ho dito? Ang daming hindi na bakunahan ng mga teachers. Magtuturo ho sila, hindi pa sila bakunado. Pati mga estudyante ho, mga minor de edad, hindi po bakunado. Magkikita-kita po sila. We are exposing our children. We are exposing our teachers. We do not even give them enough salary. Grabe naman po ito, mga kababayan. Ano bang nangyayari sa buhay po natin? Alam po ba ninyo na ang Pilipinas, eh, out of 121 countries all over the world, number 121 po tayo sa baba. Inaka baba. Wow! Hindi na nakakatuwa ito, mga kababayan. Nakakahiya! <laughs> Eve M. Ramos. Nanunood na po si Mr. Abam Eve M. Ramos. Mon watching. Oh, Mon, good evening. Buddy Badillo, Josephine Roquero, lahat sila nanunood. Ngayon lang may presidente na hindi pinapansin ang mga Bilihin. Okay, dito tayo mga kababayan sa bilihin. Mabuti na buksan ho ni uh, Marvin Arevalo. Actually, nasa notes ko ito eh. Na gusto kong talakayan and the previous nights, natalakay na po natin ito. Ito hindi natin napapansin. Pero, simula nung uh, January of this year, 2021, alam po ba ninyo, mga kababayan, kung magkaano ang itinaas ng gasolina? Oh? Do you know kung magkaano ang tinaas ng gasolina? Mahigit labing limang piso po. Fifteen pesos per liter. Per liter. Diesel, Halos ganun din po. Ganun din po ang kerosene. Primary needs po natin ang mga ito. Pangangailangan ng mga Pilipino po ito. At patuloy pang tumataas po ang presyo nito. And when the price of oil, gas, kerosene continues to rise, eto na po mga kababayan. Chain reaction na ho yan. Domino effect. Lahat po ng mga bilihin, tataas po ang pressure. That is why, hindi ba ninyo napapansin? Wala hong magawa ang DTI kundi sang ayunan ang proposal ng mga negosyante na taasan ng kaunti ang SRP ng mga Christmas products. Right? So after Christmas po, para marami na tayong pera, no ha? Oh, makakabili ba tayo? <laughs> Naku, Panginoong ko po. So after Christmas, COVID will still be here. Hindi tayo makalabas. Nahagkahawa-hawa huli tayo mga kababayan. Lockdown dito, lockdown ho doon. Level 4, level 5. The worst will happen after that and the prices of prime commodities, including public services, mga kababayan, will already be unwitchable. Yet, wala pong ginagawa ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala eh. Not even our senators, not even our Congress, Not even the Department of Energy, lalong-lalo na po. Ang Department of Energy, Mr. Kuse, eh nasa politika na ho ito eh. Nauubos na ho ang kanyang buhok, mga kababayan. sa kaiisip paano panalunin ang mga bata ni Duterte ho. Pero tingnan ho ninyo, presyo ng gasolina, hindi na po natin abot kaya. Nasaan si Kuse? Anak talaga. Mm-hmm. pansinin po ninyo ito mga kababayan. ko. Hindi po ako nananakot. Hindi po ko, hindi po ako alarmist. Pero when this is not checked, grabe po ito. 15 pesos per liter itinaas at ng presyo ng gasolina ang sabi po ng mga may sasakyan na gumagamit po day Sabi, di ko na kaya ito. Oh, ito ang tambi ko muna ng aking uh, sasakyan. Grabe na. Only the rich can afford again. And so the gap between the rich and the poor will continue to widen, mga kababay. And this is the problem. Ito ang problema po natin na gustong lutasin ng ating Vice President ngayon at kumakandidatong Pangulo sa susunod. All right po. Meron pong special person na nanunood po sa ating programa ko ngayon. Ang pangalan po niya eh. Maria Paula Paipon. Anak ko ito eh. <laughs> Kumusta ang baby, Pao? <laughs> How's the family? Uh, meron na po siyang sariling pamilya. Ho. Kanya nandyan po siya sa gawing passing. Uh, nasumpungan po yata manood dito sa ating uh, programa. E eh, natutuwa naman ako sapagkat meron tayong katuwang na magkakampanya para kay Lenny Robredo. I hope, ah, Lenny rin po siya. Ah, Pau? <laughs> si uh, Budjong is also Lenny. I thank you very much. Ito yung mga anak ko po, mga, mga kababayan. Okay? Alright. right, uh, ganing uh, sandali ha. Okay. Pong! Ah, uh, teka. Paula Paipon talaga nanunod eh. Eto <laughs> na. Ah, uh, ngayon lang may presidente na hindi pinapansin ang mga bilihin. Ayan. Uh, uh, Inument na natin yan, Marvin. Ha? Huh? Catherine Calvin. Palabasin na ang mga bakunado. But take note, sa November, the efficacy of Sinovac oh will decrease for those who took the vac last May. Anong lalabas? Malapit nang mag maglaps. <laughs> six months. Oh, where is the booster? You are correct, Tatay Ben. We are not ready for anything with the current situation. I'm telling you, my friends, lahat ng mga ginagawa ng administrasyon na ito, eh, walang totoo. O, oh, mga kababayan, nililin lang ho tayo. Eh. Unfortunately, this is the kind of government that we have. Kanya napilitan na, na po si Vice President na hanguin po tayo sa lusak. Let us help her. Help us, mga kababayan. Tulungan natin siya para matulungan po tayo. Nagahanap po tayo na makakapagligtas po sa atin, sa atin sa kahirapan. Nandiyan na po siya, si Madam Lenny Robredo. She is a mother. She knows best. Okay? Bong Feniza. Magandang gabi po, Tata Ben and Ma'am Lin. Tuloy-tuloy lang po, Sir Idol, hanggang ang mga salita po natin galing sa puso at isip natin na tunay at totoo. We will never go wrong. Wala po tayong dapat ikatakot na magsalita ng kung ano ang tama sa ating mga komentaryo kung tunay na iniisip natin ang kapakanan ng taong bayan at mahal natin talaga ang ating bansa. God bless you, Tata Ben Paipon. Bong, maraming salamat. Wag mo kayo mawawala. We need each other in this times of crisis and what? mga kababayan. Ito po ang natatanging panahon na kailangan po natin ng pagkakaisa. Pagkakaisa. Meron na po tayong katuwang mo dito. Si Madam Lenny Robredo. Just respect everyone's decision as to who they want to vote for. Everyone is fighting for their candidate. The question is, does your candidate know, know you when he or she wins? Ako po. Siguro na nakita na po ninyo na During our anniversary uh, celebration nakuha po namin si Madam Lenny na magbigay uh, ng greetings sa BSC through us okay I sent a letter to her ako mismo nagsimula to kay Madam Lenny addressed to the Public Information Officer hindi ko po inaasahan na tutugunin. Wala pang isang dalawang araw ho, the videotape, nandyan na ho, na po. Sa laking tuwa ko, natuma, natawa, naka, nakatawag po ako dun sa public information officer. And I said, thank you very much. Ang public service po ninyo ay talagang makatotohanan. I haven't met, sa totoo lang mga, I haven't met personally si Ma'am Lenny Robredo. But ako po ay nagre-research. I know her track records. And I was very happy last Christmas. Last Christmas po ba yun? Nakapagpadala ho sa akin ng uh, ano yun? Yung ban, uh, bayong. <laughs> bayong. At may mga takanin. <laughs> hindi po hindi po yung halaga eh. Ang, ma ma ang mahalaga sa akin, naalala ako ni Ma'am Lenny, kilala pala ako nito. But some, some of her people, kilala pala si Tata Vin. Kasi hindi naman po ako nagpapakilala. Ho. People know people, you know. Alam po. It is not only Ma'am Lenny na mabuting tao. Ho. Some other politicians are also very, very good. We know that and we keep track of, of the records. So. Ang mahalaga po dito sa atin ho, mga kababayan, we know the people we would like to help. Wag nating hangarin. Ho? Wag nating hangarin na makilala pa po tayo. What is enough for me is that they will do good to the country, do good to the Filipino people, not to myself, ho, mga kababayan not to myself. Okay na po sa akin na makita na yung mga jeepney drivers natin meron pong ayuda. Yung mga mga senior citizens po natin hindi po nagmumukhang kawawa. Yan ang gusto kong makita ko na po sana ng mga public servants po natin. They are not politicians. Sana ho, wag kong, wag ituring ang kanilang mga sarili bilang mga politiko, Ma'am Lenny says, we are public servants. Ito po sana ang maiisip ng ating mga uh, kumakandidato. First and foremost, they are public servants. Pagka sila po ay nakaupo. And as public servants, tungkulin po nila, nagkampanan ang kanilang tungkulin para sa kapakanan ng bawat isa at sa pagtatanggol ng ating bayan. Okay? Approved. Arakilado. Lilian Gabriel. Hindi lang gasolina tatabin. Bigas, gulay, isda, halos lahat ng bilihin. Parang namamanhid pa o namamanhid na ang isip ng tao dahil walang magawa kundi tanggapin ang mga tiwaling kalakaran ng ating gobyerno oh my goodness god is watching us matakot sana gobyerno sa karma i've been very vocal about this oh, mga kababay, sa prices ng gas ng diesel ng kerosene hanggang sa presyo na mga gulay ho na nanggaling po sa Benguet, nanggaling po sa Cagayan, nanggaling po sa iba't ibang mga lugar, 'no? Nakakaawa na ho ang ating mga magsasaka. May may produce po sila, may harvest po sila, hindi po mabenta. Bakit? Marami pong mga smuggled goods galing po sa China, Mr. President. Ang Bureau of Customs daw po eh. Alagang-alaga po ng mga Davao Group. I would like to tell you frankly ho, Mr. President, nangingibabaw po ang Davao Group dyan sa Bureau of Customs. I do not know kung sino po ito mga nasa Davao Group. Pero kung maaari po, pakicheck ka po ninyo, baka hindi naman po taga-Davao. Oh? Pero nama, namumutawi sa labi po ng mga customs people oh yung mga nagpupunta ho sa Bureau of Customs mga Davao group daw po oh ang namamahala sa mga smuggling oh yan sa Bureau of Customs no wonder walang nahuhuli Mr. President baka nga totoo oh baka nga totoo Davao group eh hindi ko naman alam kung sino po sa Davao ang namumuno ho dito, Mr. President, baka alam po ninyo, pakibulog naman ho nyo sa amin. O, oh, Mr. President, ed, alam mo ba kung sino yung mga namumuno ho dyan, tagadabaw daw, sabi ho ng mga nakakausap po natin eh. Di ba? <laughs> alam niya talaga. No? Take a look ho mga kababayan. Kamakailan lamang po na mangha tayo sa dami ng mga gulay na nanggaling po sa China. Hindi po malaman paano nakalabas daw na po sa Europe Customs. Ayok talaga. <laughs> It makes me laugh really mga kababayan. Hindi raw po alam paano nakalabas. Sa Bureau of Customs, Ricky, parang <laughs> Jimmy. <laughs> This is insanity, ho, mga kababayan. This only goes to show na ayaw pong putulin ng Pangulong Duterte ang kasamaan, ang korupsyon, pinababayaan po niya. I know he knows. Meron pong namamahala sa Bureau of Customs para dito sa smuggling. Paano makakalabas sa Bureau of Customs ang mga agricultural products oh, na pinagbabawal pong pumasa po dito sa atin? Meron pong tao po ng DA, Department of Agriculture. May question po sila dyan sa Bureau of Customs, oh, Bureau of Plant Industry. Meron yan the uh Bureau of Animal Industry Bureau of fisheries lahat po 'yan ng mga ahensya ng uh, gobyerno na nakakabit sa Department of Agriculture meron silang puesto dito po sa Bureau of Customs and all of them are mandated to inspect all incoming products from whatever country for that matter oh, mga kababayan 'yan ang mandato po nila so meron ng tao ng Department of Agriculture, meron pang CIIS, meron pang police, meron pong mga appraisers, uh, meron pong mga examiners, and so on and so forth. Mer meron pang uh, x-ray po dyan sa Bureau of Customs. Paano makakalaba? makakalabas ang smuggled goods? Ah, Iisa lamang po dyan. Ang dahilan. Pagka sinabing pikit, oh, pipikit na ho, yung taga-customs. Eh, sinong nagbando? Tagadabaw daw ho eh. <laughs> Tagadabaw po eh. Oh? Huh? Naya Ravena is watching Junior Dal. Good evening. Ha? Huh? Sa wakas, nag-decide na si VP Lenny na tumakbong Pangulo ng Bansa sa 2022 election. At least may talagang opposition na tatakbo sa pampanguluhan. Alalan, di kasi tayo nakakasiguro na ang iba dyan ay kontra sa Administrasyong Duterte, kundi baka pakawala lamang ang mga ito ni Digong. Ayan. Tama? Tama po ito, oh, mga kababayan. Pero Ed, tama po yung sinasabi ko dito sa Bureau of Customs, may Davao Group. Please confirm. Okay? Paula Paipon. ah <laughs> with laughter and love, uh, hearts. Hello, Dad. Good evening to our fellow listeners. Oh, nanonood din po ang aking anak. Ay, salamat naman. Pao, kumusta si si baby ha huh? oh uh, iyakin ba <laughs> okay I, uh, how I wish I could see I, I could see the girl ha huh? okay sana ho Naya Ravena, good evening your honor please sorry uh, so late Nanaman ako nag dinner lang birthday kasi ng apo ko o nga pala happy birthday to your uh, grand uh, daughter no granddaughter Mam Ma Naya Rabena, okay. Uh, good evening, po. Hello to you, Tata Ben, Miss Universe. Have a blessed day, uh, to both of you. Always keep safe and God bless you. Okay, all. Good evening, po. Salahat uh, na board and members of BSC, lalo na sa late na asawa ni uh, na na family, Mister uh, Tony Salao, si Mam Ma Uh, Ma'am Jean good evening Hughes and Jean. Uh, Gino. oh good evening. Oh. Lillian Gabriel Ed Bausa ibulong ko na lang sa iyo Taben noon pa namamayagpag ang mga ang mga ito dahil nakasangga sa pader. Ayun. <laughs> A confirmation of what we are trying to say. Ang problema lang ibubulong na lang sa akin pero naibulong ko na sa inyo eh, o, naawkruh, <laughs> ah, eh, este, nasandal sa pader, <laughs> okay talaga naman oh, ah, nakasandal, nakasandal oh, ho sa pader, talaga naman oh, ah, you know, wala makakalabas, oh, na, na kargamento oh, sa Bureau of Customs na hindi dadaan sa mahigpit o oh, na pagsusuri because meron sa may batas eh. Lahat ng mga kargamento, buwisan. Oh. Meron pong examiner, meron pong appraiser, meron kolektor, meron pong, nako, name ito mga kababayan. Meron pong police, meron pong CIIS, meron pong mga intelligence people. Oh, hindi ko lang alam kung uh, may fans ulit sila. Yung fans nila nanggagaling na ho sa mga importer na gusto magpalusot. Ay, ako talaga. Hmm. Corruption in the Bureau of Customs. Talabak po, mga kababay. Hanggang ngayon, talabak pa rin. Unfortunately, some of our good friends in the bureau of customs are trying their best uh, na uh, bawasan po sana pero meron pong uh, malakas ho oh, ang influensya diyan sa bureau of customs At alam niyo kung sino ang protector jan let us wait for uh, campaign advertising ng mga candidates kung meron pang mangangako na babantayan ang presyo ng mga bilihin. Ayan, oh. Panahon pa ni Cory galunggong na ang isyu, baka uh, meron pang mapapababa ng presyo ng galunggong. <laughs> Wala nang galunggong ngayon, dilis na. <laughs> Alam niya talaga oh. Ay tosco pa ano ba ito. Napakabilis naman ng oras oh, natin. Hmm? Wala nang galunggong ngayon eh. Dilis na oh. Mel Rodelio Militante, mabuti na lang may mga tanim akong mga gulay. Yan. Oh. Uh, ako po eh testigo ho dyan sa ginagawa ni Mel Rodelio Militante dyan sa Kalamba. Nakatikim na po ako ng tanim niyang sili. O, oh, okay? Pero, Mel, tatlo-tatlo na, apat-apat na yung uh, <laughs> gusto ko eh. Uh, gusto ko sana eh. Punta ako dyan para magtanim ako magtatanim. Oh. Lalagyan ko ng uh, tinagamit ko ni Tigong oh, para maging mas maanghang <laughs> ang, ang sili. Okay. Mabuti na lang may mga tanim mo oh, sa, sa sabi ni uh, ni, uh, ni uh, Mel na uh, gulay at alagang mga manok. Kahit paano, may naibibenta ako sa talipapa at kumikita at nakakapagpamigay pa ng mga gulay ng libre. O, oh, sa mga kapuspalad. Isa na po ako dyan. O, oh, mga kababayan. Binibiro ko lamang po si Mel, pero tinututuhanan naman po yung biro ko. Eh, salamat talaga. <laughs> Nakakatikim po ako ng of his labor. Mel, thank you very much. Talagang I appreciate it. Huh? Junior Dal, good morning, bro and all of your viewers bureau of customs naging bureau of Dabaw. <laughs> siguro meron ding alam ito si junior dal no uh, palagay ko meron kang alam na nangyayari po dyan sa uh, bureau of customs aha uh, uh, si Bong penisa is still watching Bong, good evening try to ano ha uh, contribute mag-comment mag And uh, tayo ho ang uh, magtutulong-tulong para matupad ho natin ang aspirasyon ng bawat Pilipino. Meron pong aspirasyon tayo eh. We do not stop from aspiring and hoping. Hindi tayo nawawalan ho niyan. Kahit hirap na hirap na po tayo, nagsasakripisyo po tayo nagagawa pa rin natin na umasa. Pero sabi nga po ni Kale, ni, ni Ma'am Lenny, wago tayong sakripisyon ng sakripisyon. Wago natin tanggapin na ganito na po ang buhay natin. Gumawa po tayo. Gumawa po tayo ng tabi. This is expected of every Filipino ho, mga kababayan. True, we may we may soon have good leaders. Pero ang susi po ng pagbabago tagumpay, ho at parang ng ating mga aspirasyon sa buhay ay yung kagustuhan po natin Uh, dedikasyon at determinasyon na baguhin ang sistema. So, nasa, na, nasa atin na ito. Nasa mga uh, tips of our fingers po. Wala po sa iba. Individually ho, mga kababayan. The responsibility is on us. Maganda nga po sana oh. kung sa pagdaan ng mga oras, araw at panahon, magagawa ho natin magbuklod-buklod ho. Oh. Magbuklod-buklod, magbigis-bigis. Isang bansa, isang iwan. Yan ang pinakamainan po sa lahat. Meron na tayong modelo. Meron na tayong honest to goodness would-be leader. Oh. Preparing herself to become our president. Sana ako oh, pagtulungan na po natin. Huh? Sir Ben, Eve M. Ramos, malakas maka-encourage si Sir Merlito, nagpatanim na, na, din ako ng si... <laughs> eh di meron akong aabangan, Eve. Ha? <laughs> mas mad, mas mal, mabilis nang makarating dito sa amin. Mas malapit na po yung <laughs> Valenzuela. Hindi. <laughs> Siguro dito sa bahay, yun yan dito sa Valenzuela talaga. <laughs> Pero kung dyan sa, sa sa China medyo malayo layo 'yun eh <laughs> pero ipadala mo ho dito kung sa China 'yan ah, hindi pa hinog <laughs> pero baka harangin sa bureau of customs eh <laughs> pero i like that ha? If, ah if uh tularan natin si paring Mel oh kung meron po tayo pagkakataon na magtanim oh sabi nila kasi dito eh, sa Metro Manila, sa mga karating po, puro simento na ho. Meron pa rin paraan. Oh. No? Meron pong mga lata-lata pa rin dyan. Meron, uh, uh, kailangan lang po ng lupa. Kailangan lamang po ng konting pang, uh, pang uh, ayos po sa lupa. Pwede ho tayo mag, uh, magtanim pa rin ho. Uh, yung mga gulay naman ho, oh, hindi naman po nangangailangan ng malawak na mga lupain para mag ma, ma, masustentuhan po ang ating pangangailangan. No? Uh, Ito si uh, Mel talaga, marami po yung uh, sili na nakatanim po sa kanyang bakuran. At nag-harvest po, binigyan po tayo. Kaya ako yung natutuwa. Ha? Uh, paring uh, Mel. Okay? Uh, Mel, uh, kung na, ma, na itanim, na itatanim nga lang po ang gasolina, <laughs> <laughs> Nagtanim na sana ako. Ha? Papamigay ko din ng libre. Ang problema, hindi nga maitanim ho ito. Eh. Inaagaw pa nga ng Chino. Eh. Pwede na ho tayong siguro dyan po sa West Philippine Sea. Baka meron po balon ho ng, ng gasolina ho dyan. Hindi natin magalaw-galaw. Pinakikialaman po ng Chino ho. Eh. Ito masaklap po mga kababayan yung mineral resources po natin na nandyan po sa West Philippine Sea, hindi na natin magalaw sapagkat pinasok na ng China. Komunistang incheck po ito eh. At ito po ang prinoproteksyonan ni Mr. Duterte. Mabuti na lamang po patapos na ang kanyang term. Pero tayo po ay pumipili na oh, ng panibagong mga leaders po sa atin. Subaybayan so po natin ang kanilang mga kasagutan sa mga tanong natin kanina. Oh. ano ang gagawin ho nila sa mga barko ng incheck na hindi napapalayas-palayas? Oh. Anong ginagawa, anong gagawin ho nila oh, para makapag, makapangisda ang ating mga kababayan ho? Oh. dyan Scarborough Shore. Ano ang gagawin po nila para mapalayas na po ang mga kumunis ng incheck? At wag na tayong guluhin. Ayun, ayun, ang mga tanong ho na dapat po natin ibato sa mga kumakandidato ngayon. Ha? Lilian Gabriel, oh. magkaisa po tayong lahat mga kababayan po. Si inang bayan para sa kaligtasan ng bansang Pilipinas. Inang bayan is Lenny Robredo. The only mother among the candidates. Oh? <laughs> the only mother among all candidates for president. And you know that mother knows this. Okay? <laughs> uh, mabuhay ka. Uh, uh, Boleni. Robredo, go Lenny Robredo para maging inang bayan ng Pilipinas, pangulo ng Republika ng Pilipinas. Eden Pedralvez is watching. Good evening Eden, my classmate. 'Yun pa ay may ganang manakot ang taong maraming kasalanan. Junior Dal. Siya ang dapat matakot sa kanyang mga kasalanan. Gay nananakot na lamang ito. Wala nang puwersa ito mga kababayan. Itinatakwil na ho siya ng mga at dati ho, yung mga binubusog niya. Mukhang wala na. Mukhang iniipitan niya ang, kanyang, ang mga ibinibigay ho sa kanyang mga dati. Oh. Ay, nako talaga naman. Ho. Oh. Malapit na ho siya mawala. Eto nga. na ho siya ng ICC. Nako, alam ninyo mga kabayan, pagka sinimulan po ng ICC at naka, nakatanggap si Digum ng sumpina mula sa The Hague, <laughs> baka kikilabutan na po ito at ma, maka, makatikim ng kaunting takot. I don't think he doesn't know what fear is all about. Alam po ninyo yung mga maton ho, mga kababay. Pagka sila'y natapatan, ho, may baton din kamukha nila. Natatakot din yan. Yung kanilang buntot, ho, <laughs> parang aso yan. Eh. Nandun na ho sa pagitan ng dalawang paa. At unti-unti nang lumalabas yan, lumalayo, ayaw pong lumaban sapagkat alam niya wala siyang kalaban-laban. But I ask our people, nakikiusap ko po, ah, nakikiusap po kami sa inyo. Abang abatan ho natin baka itong mga huling araw ng ating Pangulong Duterte sa kanyang ginagawang mga pananakot po ngayon baka subukan po ng Senado na mapikunin, oh, pikunin itong si Digong, baka mapikun nga po at magdeklara ng martial law. I know that uh, he does not have the support anymore that he was in for. Pero, alam naman po ninyo, uh, baton din ho yan. <laughs> abatan abat na naman po natin na hindi po mauwi sa mal, madilim ng mga pangyayari muli. Huwag po sanang maulit ang ginawa ng mga Marcoso ng kanilang kapanahunan no? na maraming namatay, maraming pinatay, maraming na-torture. Ninakaw po ang pera ng bayan. Nawala po ang ating demokrasya. Nawala po ang ating kalayaan. Sana po, wag nang maulit po yun. Bong Peniza, yes, tataben, magtutulungan po tayo hanggang sa kaya po natin. Tuloy po buhay tuloy po ang laban. God will guide us always. Thank you very much, Bob. I will always remember that. Meron tayong kaibigan na nakakaintindi po sa layuning mabigyan po ng breather ang mga Pilipino. Nakakaawa na ho ang bansa ho natin. Pinagtatawanan na po tayo ng mundo. Alam mo ba ninyong kulelat ho tayo sa rating ng Nikkei? Ito yung mga negosyante ho. Nag-aaral po sa mga ginagawa ng mga iba't ibang mga bansa tungkol dito sa pandemya. You know, ang rating po natin out of 121 countries, tayo po ay nasa 121. Nauna po dyan, meron pong nag uh, nagsuri din po ng lagay ng Pilipinas po. Bloomberg, sikat na uh, nag-sasagawa po ito ng mga surveys, ng negosyo at mga financial uh, institutions. Ang, uh, ang rating po ng Pilipinas po so, eh, nasa ilalim ho eh. So ano po ito? Pinipilit po na sabihin po ng administrasyon na ito, hindi ra po tama ang ginawa nilang methodology, hindi ra po tama ang kanilang ginagawa. Jesus Christ! Bakit po nila gustong gawin ng ganyan kung <laughs> anong makukuha nila sa Pilipinas po oh, mga kababayan? kung, hindi po nila sabihin ng totoo. Ayan po. Nakakaawa ho tayo. Eden Pedralves, good evening classmate. M. M Lake, God bless. At ingat, lagi ha, classmate. Pag-ingat-ingat po kayo dyan. Nakaban Ayuski is watching. Oy, my classmate po. Ha? Uh, nasa uh, uh, dito po sa Kiyapo. <laughs> MLQU. Nakaba Ayuski. Eve M. Ramos. Corruption lang po ang mababawasan sa ating bansa. Malaking bagay po yan bilang parte ng presidente. And this is what we can expect and hope that Lenny Robredo will be doing. Bawasan ang taling ng korupsyon dito po sa ating bansa. Makakaasa po kayo niyan. Lenny Robredo is not corrupt. Okay? Ma'am, if ako kinakausap ko yung mga tanim kong mga sili, sabi ko magbunga pa kayo ng marami kasi padadalan ko uli si Dada Ben. <laughs> Ayan <ha? laughs> Sinabi na ni Mel ha? George Gregorio Clemente pwede po tayo magtanim sa bubong ng bahay ng mga gulay, uh, lalamig pa po ang bahay at mag mapagkukunan natin ng gamit pambahay. Uh, ilagay po ang, ilagay po sa mga masitera. O oh, nga, oh tama, tama si Mr. Clemente. Uh, Ricky Tisoy is watching. Oh. Uh, Eva Ramos, Melit Rodelio Militante, salamat sa tip mo Sir Mel. Ha, kakausapin ko sila, mag-video cam kami. <laughs> All right. Victor Dalit is watching Good evening, Vic Mel. Kaming mga tropa dinamin pino problema ang mga kandidato. Ang mga kandidato ang namu problema sa amin. Ganun lang 'yon. Tama po 'yan, ha, Mel. Thank you very much. Okay. Ganito po ito. Tapos na naman po tayo, ha? Bukas, magkakasama po tayo muli sa ating uh, Your Honor, please. And let us help each other. Huwag po tayo maghihiwalay. Wala pong iwanan po dito, ha? Kailangan po magkaisa po tayo, magkabuklod-buklod, magkabigtis-bigtis. Isang bansa, isang diwa. Ayan, okay? Pinakamaganda ho dyan. Oh. magka Magkaisa po tayo. Wag ho tayong mag aaway away Okay? Salamat po sa lahat ng mga nag-join sa ating programa, nag-send uh, nag ng kanilang mga comments, at syempre po sa inyong lahat na nanonood at nakikinig at nag-share dito po sa ating Your Honor, Please, as a cast communicators. Ben Pipon po, nagsasabing thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. Inyong natunghayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broad Streamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, Your Honor, please. Maraming salamat po.